Hello po, magandang umaga po. Ito na naman po tayo sa Waray Vlog. Yan po yung mga manok namin na pang-derby ngayong December 3. Pinaliguan ko muna. Tapos puna po rin yan kain. Punta po tayo dun sa ibabaw. Magpapakopra po ko ngayon. Punta natin. Yan po yung mga sama na mga anyog. Nakabakod. Suot lang po tayo dito. Medyo maadamo lang po. Meron din kami dito mga puno ng mangga. Yan po. Pag namunga po yan, napakarami po ng bunga. Pagkatapos din po dito namin magkopra. Doon naman po sa isa, yung sa tatay ko. Yan lang po mga puno, hindi naman gaano mataas. Mababa lang po. Yan po kami dati nakatira. Yan po, yan po bahay namin dati. Tsaka ito naman po yung alaga naming kalabaw. Buntis na po yan siya. Meron na pala siya nasakay. Kaya dito ako ngayon mag-iipon lang muna. Ipunin ko lahat ng bunga. Marami na pala siya nasakay. Yun po. Doon po siya yan. Yan. Anson bang nga usabel? Ga ay. Pinamiling ko.
Kopra na lang po namin kahit mura ngayon ang kilo ng kopra. Grabe, init. Oh. Kita nyo naman guys. Sobrang init na.